You tell me. Oh, you tell me. Bakit nga ba? Oh, bakit nga ba? Kailan mo mag-I love you, te? Paano ko napula ko? Papanagutan mo? Ha? Magpapaligaw ka sa akin, te? Hindi, di ba? Ang tapang mo ah. Porket nag-I love you lang sa'yo, masama ba? O masama, te. Bakit? Di mo naman papanindigan eh. Ano, papasahin mo lang ako? Ha? Pagkaligo mong ganun, malubak. Malubak, diba? You tell me. Bakit You nga tell ba? me. You tell me bakit nga ba? Oh. Ha? Ba't kailangan mo mag-I love you sa akin? Masama ba? Masama. Bawal mag-I love you, te. Kilala ba kita? Bakit? Ha? Kilala mo nga ba ako? O, kilala ba kita? Bakit? Papanagutan mo pag napol ako sa'yo, na-inlove ako sa'yo? Di ba hindi? Papol ka, papol. Papol ka. Pakipot ka, sinabihan kang I love you, tapos ngayon kayo mag-I love you ka Oh, ngayon nag-I sa love you akin. na ako. Ano pang problema mo? Sige pa, tignan mo pa ako ng ganyan. Hindi ako mapol sa'yo. Hindi ako mapol sa'yo. Kaya natin yung naka-SUV. Ba't ka nag-I love you, te? You tell me. Bakit nga ba? Ba't ka nag-I love you? Bakit nga ba? Eh, kumapul ako sa'yo. Ba't ako mapapol sa'yo? Papanagutan mo? Papanugutan mo. Ha? Hindi naman, di ba? Eh, lumiko ka eh. O, lumiko ka. Pagkaligo mo eh, nag-I love you to ako sa'yo eh. Hindi ka nag-I love you back Hindi eh. naman ako nag-love you. Ikaw yung nag-love you. Ba't kailangan mo mag-I love you, te? Paano ko napul ako? Papanagutan mo? Ha? Magpapaligaw ka sa akin, te? Hindi, di ba? Ang tapang mo ah. Porket nag-I love you lang sa'yo, masama ba? O masama, te. Bakit? Di mo naman papanindigan eh. Ano, papasahin mo lang ako? Ha? O, ibigay mo pangalan mo. O, ano? Ano? Ang pangalan ko, Mia. Mia, tapos papasahin mo lang ako. Marami kang inaalabyan sa daan. Ha? Ikaw lang ina-I love you ko, no? Hindi ako lang inaalabyan mo. Pagkita ko sa'yo, pagkaligo mong gano'n, malubak. Malubak, diba? You tell me. Bakit You nga tell ba? me. You tell me bakit nga ba? Oh. Ha? Ba't kailangan mo mag-I love sa akin? Masama ba? Masama. Masama. Masama yung mukha mo. Masama yung mukha mo. Porket nag-I love you lang, kala mo napakasama na. Bakit bawal mag-I love you, te? Kilala ba kita? Bakit? Ha? Kilala mo nga ba ako? O, kilala ba kita? Nag-I love you lang. Sabi ko, I love you sabi lang. ko, I love you kuya. Kasi pagkaliko mo, 'di ba, malubak. Hindi ka wala ka bang side mirror? Ako wala akong side mirror, oh. Okay, te, dumaan ka lang, hindi mo na kailangan mag-I love you. Di ba? Hindi mo na kailangan mag-I love you. Bakit? Papanagutan mo pag napol ako sa'yo, na-inlove ako sa'yo? Di ba hindi? Napakasama ng ugali mo, kuya. Ikaw I yun, love you te, lang. ikaw yun. I love you back lang. I love you back lang, eh, ayoko nga eh. Eh, paano kung may boyfriend ka? Wala. Single ako. Kahit hindi. Oo nga, Sa single itsura na mo ako. pa lang, oh. 'Di ba? You tell me. Oh, you tell me. Bakit nga ba? Oh, bakit nga ba? Kala mo gwapo ka. Oh, kala mo ang ganda mo. I love you. Ano? Oh, tapos na. Nakuha mo na yung sagot na gusto mo. Ano? I love you too. Oh, I love you to. Bakit oh. nga ba? Tell me. Oh, bakit? Tell me. Ha? Tell me. Tignan mo. Nag-I love Pakipot you ka ako rin. sa'yo. Pakipot ka rin. Papol ka, papol. Papol ka. Pakipot ka. Sinabihan kang I love you, tapos ngayon kayo mag-I love you ka Oh, ngayon nag-I sa love you akin. na ako. Ano pang problema mo? Sige pa, tignan mo pa ako ng ganyan. Hindi ako mapol sa'yo. Hindi ako mapol sa'yo. Ano yun? Titigan lang kita ng ganyan, mapopol ka na? You tell me, bakit nga ba? Nakakainis ka, te. Kung tutusin lang, nakakainis ka. Naiinis pero na sa akin yan. Nakakainis, pero mahal na kita, te. Nag-I love you ka kaagad sa akin. Di pa nga tayo nag-uusap, nag-I love you ka na kaagad. Siyempre, you tell me, bakit Tell nga me. ba? Bakit nga ba? Ibig sabihin, mahal mo ako. Ganyan ka. Ganyan kayo mga babae, paasa. Ganyan yan si kuya. O sige, Naiinis video ako mo, dyan. oh. Video mo ako, oh. Bibidyo. Ano meron? You tell me, bakit nga ba? Bakit? Bakit? Ayusin mo, te. Huwag kang mag-I love you sa akin, te. Kung di mo naman papanagutan, di ba? Guys, inunahan ko siya mag-I love you. Ang ginawa niya, hindi siya nag-I love you back kasi lumiko siya malubak eh. Pag galubak, wala siyang side mirror. Tama na yun, te. Ay, meron siyang side Okay na mirror, yan, ako te. wala. Mapupol lang ako sa'yo, mahirap na. Okay na yan, te. I love you. Oh, hawakan mo to. Sumakay ka na lang dito. Te. Love you. Sumakay ka dito. Okay na yan, te. Sumakay ka dito. Tara, Sasakay. joyride tayong dalawa. You tell me, bakit nga ba? O, bakit mo ako mahal? Ikaw, nag-I love you ka kaagad. Sige na, tara na. Ikot-ikot tayo sa buong mundo. You tell me, I love you. Eh, ikaw yung mundo ko eh.